So, welcome to the course Unit 8, the Psychological Theories. So, what comes into your mind ba when we say psychological? Cognitive. Cognitive. Ano pa? Human behavior po. Human behavior. Sige, ano pa? Personality, di ba? So, these are the topics to discuss today. The psychological theories. We're talking about the psychodynamic, behavioral, cognitive, personality, and intelligence. So, these are the psychological theories. So, one of the main explanations to crimes and criminalities is based on psychological theories. Again, when we say kasing psychology, we are talking about the human behavior in relation to his mind. Diba? Dalawa kasi yan. Medyo nalilito yung iba. Ano po ba ang pinagkaiba ng psychiatrist sa psychologist? Diba? Kapag sinabi nating psychologist, ito yung pinag-aaralan nila, human behavior, the personality of a person. Pag sinabi naman nating psychiatrist, ang pinag-aaralan nila is human brain. Okay? So, sabi niya, one of the main explanations to crimes and criminalities is based on psychological theory. So, madaming nag-explain about the existence of crime or why does a person, diba, commits a crime. It is because of its psychological factors. So, it focuses on the association among the intelligence, personality, learning, and criminal behavior. Thus, in any discussion concerning crime causation, one must contemplate psychological theory. So, hindi na yan halos madalas, di ba? Sa mga kriminal, ang nakikita nilang problema, bakit nagkakaroon or bakit nagko-commit ng crime itong mga specific individual, it is because of this psychological behavior or meron silang problema sa kanilang mental cognitive process and also in connection with their behavior and personality. Diba? Alam niyo yung recently lang na nag-viral sa FB, yung sabi nila na sweet but psycho? Yung sabi nilang Yes, yung babae, diba? So, bakit kaya naging ganun yung, bakit naging ganun yung personality niya, or bakit siya nakakommit ng crime? It is because may pinagdadaanan siya. So, most of the reason, laging ganito ang fallout ng ibang tao, or bakit sila nagko-commit ng crime, it is because, psychological theories. So, the psychological approach is to understanding crime like the biological. It focuses on the differences between criminals and non-criminals. Again, kapag psychological approach ang ginamit po natin, okay, in understanding why some people or why do some offenders committed the crime, pinafocus niya, ano bang pinagkaiba ng tao na yon? Diba sa biological, ang alam natin, again, pag sinabi nga natin biological, anong alam natin doon? Sino ang may sakit? Yung mismong tao. Diba? Siya yung mismong, siya yung may sakit, yung mismong, yung nag-create ng crime na yon kasi may problema sa kanya. So, ganun din. Ganun din po ang psychological theories, okay? And subjective approach din siya. Wherein, okay, kaya siya nakakommit ng crime kasi magkaiba siya sa mga non-criminal. So, ito pag-aaralan natin, ano ba yung pinagkaiba ng mga tao sa the way na ng pag-iisip nila, diba? The way they think, the way, their personality and character. Paano nagkaiba yung taong to sa ibang tao? Yung criminal from non-criminals. So, psychological explanations all assume that criminal behavior results from underlying psychological problem. So, about these theories, in this group of theories, ang pag-aaralan natin, lahat daw nagko-commit ng crime, it is because of their psychological problems or meron silang problema sa pag-iisip sa kanilang behavior. Ibig sabihin, again, they are not normal. So, let's start. So, psychological theories say that criminal behavior is a result of an individual differences in thinking processes. Alam naman natin, di ba, magkakaiba lahat tayo ng utak. Tama po, magkakaiba lahat tayo ng pag-iisip. So, therefore, iba rin ang level of understanding natin. Iba-iba din ang level of IQ natin. So, dito sa psychological theories, okay, they explain what are the differences of the results of individual differences in thinking process. So, maaaring ikaw kapag ininsulto ka, for example lang naman, ininsulto ka,
ikaw maiintindihan mo yan, malawak ang pangunawa mo. Pero dun sa isang tao, kapag ininsulto siya lang ng ganito, maiksi ang pangunawa niya, agad napipikon yung isang tao. Diba? It comes with your thinking process. It comes on how you will understand, diba, the situation. So there are many different psychological theories, but they all believe that it is the person's thoughts and feelings that dictate their actions. Sabi niya, madaming psychological theories, but still, okay, person thoughts and feelings dictates their actions. Diba? Bakit ka mag-a-action ng ganito? Kasi ganito ang inisip mo. Always remember, ganito kasi yan. Thoughts, feeling, emotion. Laging mag-uumpisa yan kung ano ang iniisip mo, ganun ang mararamdaman mo. Diba? Kung ano ang iniisip mo, ganun ang mararamdaman mo, ganun ang emotions mo, therefore, yun ang magiging labas ng action mo. Diba? Thoughts, feelings, and emotions, sabi nga niya. So, as such problems in thinking can lead to criminal behavior. Naintindihan niyo yan, diba? Kung ano man ang nafe-feel mo or emotion mo, kasi nakokontrol din ng utak yan. Naniniwala ba kayo na nakokontrol ng isip ang nararamdaman natin? Do you believe in that? Na mind can control what you can feel? Opo. Or Opo. somehow, yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, ma'am. Pasensya na po. Diba? For somehow, diba? Opo. Okay, for somehow, that's a good idea na nakokontrol po ng utak natin ang feelings and emotions natin. Sometimes, but not all the times. Okay po? Bakit po? Kasi for example, kapag naisip, kanwari yan sa quiz, nalulungkot ka kasi bagsak ka sa quiz today. Mararamdaman mo yung lungkot or frustration na yan if iniisip mo lagi yung quiz na yan. Tama po ba? Diba? Mararamdaman mo, bagsak ako sa quiz. Kasi iniisip mo lagi. Pero, kapag ang utak mo, sinabi mo sa kanya, wag mo nang isipin muna yung quiz. Diba? Mag-focus ka sa iba. Yung iba yung isipin mo. Nararamdaman mo ba yung feelings and emotions na nalulungkot ka? Hindi po, ma'am. Diba? So again, sabi nga nila, tignan nyo to, balikan natin to. Wait lang, lagyan ko ng pointer para makita nyo. Ito, diba, sabi nga niya, thoughts and feelings dictate their actions. Therefore, diba, kung iniisip mo ganito, therefore, ganun na magiging result ng feelings mo and emotions mo, therefore, ganito ang magiging actions mo. Diba? For example, iniisip mo, sige, yan ko na mo lang yung quiz na yan. Magbawi na lang ako sa next quiz. Therefore, anong mararamdaman mo? Diba? Hindi mo na mararamdaman yung lungkot kasi hopeful ka na lang na babawi ka na lang next quiz. Ganyan. Anong mangyayari sa actions mo? Hindi ka na iiyak-iyak, hindi ka na lulungkot-lungkot. Ano gagawin mo? Magre-review ka na, mamomotivate ka na. Pero kung kunwari sinasabi mo sa utak mo is, nakakalungkot, hindi ako makaget over, iniisip mo nang iniisip, ano mangyari sa feelings and actions mo? Or feelings and thoughts mo? Ano mangyari doon? Malungkot ka all the time, ganyan na lang. Ano magiging nangyari sa actions mo? Wala kang gana. Kasi nga, malungkot ka. Naintindihan? So, ganun ang psychological theories. Ina-explain niya kung paano nare-relate yung utak natin to their feelings and thoughts or paano lumalabas ang ating personality, character, ganyan, to our behavior. So, in these psychological theories, we will explain yan on how does a different person or a criminal behavior will different to a normal person thinking. Diba? Bakit kung ikaw ganun ang emotions mo nung bumagsak ka sa quiz? Bakit siya naging ganun ang emotions niya nung nabagsak sa quiz? Kasi nga, again, all of us, iba-iba naman po ng intelligence, iba-iba naman po ng pag-understand, or iba-iba yung ating perception into a thing. So, tingnan natin, malay nyo, meron kayong criminal behavior na meron pala dyan. So, there are 4 basic ideas about psychological theories. Ito. Meron daw dahilan. Okay? These are the 4 causes or the 4 basic ideas about psychological theories. Number 1, maybe there is a failures in psychological development. Siguro, bata pa lang siya, kasi yung psychological development natin na ano yan, it may develop over time. So, bata pa lang kayo, namomold na yan. So, siguro, kaya ganun ang psychological thinking niya, or bakit ganun naging behavior niya, kasi nga, bata pa lang, baka meron siyang naranasan na kakaiba. Sometimes, okay, it can be learned behaviors of aggression and violence. O kaya nagkakaroon siya ng psychological undevelopment, it is because
habang habang lumalaki siya, natututunan niya kung sino ang kasama niya. Or nakikita niya, ganun ang environment niya sa pamilya niya or sa friends niya. Next naman is, pwede siyang namamana. Diba? Kung naalala niyo yung, kanino nga family yon, yung meron siyang dalawang asawa. Kanino family yon? Family tree. Kanino? Kaya naman. Yung merong dalawang asawa, yung isang napangasawa niya, feeble-minded, yung isa napangasawa niya, creator woman. Naku, kakaquiz nyo na, kasi hindi nyo na maalala. Kanino family yon? Di ba kay Martin? Martin Kalikak. Anong nangyayari dito? Di ba kung makikita nyo doon, yung doon sa napangasawa niya na feeble-minded, ang naging ng anak niya, yung mga naging offsprings niya doon, lahat may sakit sa utak or halos may sakit sa utak. Kasi nga, according to psychological and biological theories, pwede pong mamana yung sakit sa utak. Okay po? And then, relationship of criminality to mental illness. So, last one is, meron pong relation or parang interrelationship that explains why some people commit crimes because of their mental illness. Diba nga, sabi nila, ito yung tinatawag nating lucid interval. Do you counter the words lucid interval? Alam niyo yung mga tao na normal naman na pagkasama nyo, pero meron silang time na nakasumpong na nagiging baliw sila. For example, yung Rodoro X. Naalala niyo ba yun? Diba? Opo, ma'am. Opo. Okay siya, diba? Tapos meron Si Chris Bernal. Meron lang siya. Anong Chris Bernal? Chris Bernal ba yung Rodoro X? Ay! Jenalyn Mercado. Mercado yun eh. General Mercado po pala, sorry. Iba yata pinapanood ng batang ito. Diba? Diba yung sa Rodora X, meron siyang time na matino siya, pero meron din siyang time na baliw siya. Okay, yung time na baliw sila, ang tawag doon, lucid interval. Okay, at kapag sa criminal defense, kunwari, tawag dito, sinampan siya ng kaso na pumatay siya ng isang tao ng ganito. Pwede niyang ilaban na nung time na yon may sakit siya sa utak. Meron siyang mental illness. So there is a relationship in the mental illness in committing a crime. Kasi nga, 'di ba, they are not capable of thinking what is right and wrong at that time. That is a mental illness. Kaya nga, 'di ba, if we will apply the neoclassical, anong mangyayari sa kanila? Exempted sila, 'di ba, from the punishment. 'Di ba? Merong exemption kasi nga anong nangyayari sa kanila? They are considered as may sakit sa utak. So therefore, hindi sila responsible sa anumang crime na magagawa nila kasi wala sila sa tamang pag-iisip. Intindihan po. So, it's either ma-exempt sila or ma-reduce or mamimitigate yung kanilang penalty. Yun ang mangyayari sa kanila dun sa mga may mental illness. Kaya nga yung iba, 'di ba, if napapanood nyo sa mga ibang mga movies, naalala ko yata yung movie nila Jose and Wally. Hindi ko alam kung ano yung title nun. Pero alam ko, dun sa isang movie nila, magnanakaw kasi sila. Diba? Magnanakaw sila, tapos nag-i-impersonate sila ng kung sino-sino. And then, ang ginawa niya is, ang ginawa nila sa karne, nagpanggap sila na may sakit sa utak. Diba? Kumain sila ng peanut butter, pero ang sinasabi nila, ano yon, pupu, diba? So, again, Given yun, diba? Nagpanggap sila ng may sakit sa utak. Kasi nga, kapag sa korte, kapag nilaban mo na may sakit ka sa utak, you were exempted. It's either, hindi ka nga makukulong, pero mamimitigate yung kanyang penalty. So, that is the 4 ideas about psychological theories. Okay, sabi niya, when examining psychological theories of crime, one must be cognizant of the 3 major theories. Ito. Meron tayong 3 major theories in psychological theories. We have psychodynamic, behavioral, and cognitive. Again, these are the 3 major theories under psychological theories. So, isa-isayin natin sila. Number 1, we have the psychodynamic theory. Ano ba yung psychodynamic theory? So, the proponents of psychodynamic theory suggest that an individual's personality is controlled by unconscious mental process
that are grounded in early childhood. Ano yung sinasabi nating unconscious? Pag sinabi nating unconscious, ano ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun pag sinabi nating unconscious? Parang ano po, ma'am, we're not, parang hindi pa po tayo nakakapag-isip, or parang Not hindi pa po aware. alam yung tama at mali. Very good. When we say unconscious, we are not aware of what we are doing. So, sa psychodynamic theory, okay, it suggests that individual's personality is controlled by the unconscious mental process. So, this theory was introduced by this one, Sigmund Freud. Okay, kilalang kilala Sigmund Freud, okay? He is the founder of psychoanalysis. Again, Sigmund Freud is a founder of the psychoanalysis. Okay? Imperative to this theory, there are three elements of structures that make up the human personality. Ito yung id, ego, and superego. Diba? We have id, ego, and superego. Psychodynamic theory is also known as psychoanalytic theory na na-encounter nyo sa inyong CRIM 111 subject. Tama po ba ako? Diba? Meron kayong CRIM 111 subject. Sa ganito, meron po kayong tatlo. We have id, ego, and superego. Kayo ba? Alam niyo ba yung id, ego, and superego? Hindi po yan ID, no? Id ang basa dyan. Or parang sa ano niya, instinctual drives. Again, instinctual drives. Sabi niya, id, ego, and superego. Kilalanin natin ano ba yung id, ego, and superego na ine-explain na psychodynamic theory. So, these are the three elements. Id, ego, and superego. So, one can think of the id as the primitive part of a person's mental makeup that is present at birth. So, it represents the unconscious biological drives for food, sex, and other necessities over the lifespan. Kaya niya sinabi na primitive part kasi inborn na yun sa atin. Okay. Pag sinabi nating id, again, it is what we call instinctual drives. Okay po? Instinctual drives, ito yung mga wants mo. Okay? Sa id po, ito na yung mga wants mo. Yung gustong-gusto mo lang. Gusto mong makuha, even in an evil way. Gusto mo lang siya. Okay? Again, kapag id, this is your unconscious biological drives. Kasi nga, ito lang yung sinasabi ng utak mo na gusto mo, inaasam mo. Okay. Kung makikita nyo, tingnan nyo. Can you see the picture? Ano ang makita nyo? Si id naka-use ng devil. Or parang siyang, diba, may sungay. Bakit? Kasi id, ito yung parang desire mo lang. Desire, motive, or whatsoever. That is your id. Yan nagsasabi ng gusto mo. Diyan nagsisimula yung katigasan ng ulo mo sa id na yan. Kasi si id laging unconscious yan. Okay po? And then later on, we have the ego. Sino naman si ego? So the ego which is thought to develop early in person's life. Ego, this is your reality, period. Again, when we say ego, ito na yung reality. Ito na yung dinedecide mo kung anong, ito na yung decision making mo na ito susundan ko. Di ba nga lahat tayo, ito yung pride ko. Ma'am, ganito kasing ego ko. Ito yung paninindigan ko, ito yung paniniwala ko. Natatapakan kasing ego niya, sabi nila, di ba? Kayo ba may mga ego? Hello? Kayo ba may mga ego? Meron, syempre. Sinabi natin ego, parang ito na yung pride mo. Okay? Ito yung reality. Ito yung parang decision maker. That is the ego. And last one, we have superego. Okay? Ano superego na to? It develops as a person incorporates a moral standards and values of the community. So, parents and significant others such as friends and clergy members. Yung superego mo, kung si id lagi lang yung wants mo, okay, ito yung kasamaan part mo, si superego mo, siya ang konsensya mo. Siya ang iyong konsensya. Okay? At kasi nga, si superego, sabi nga niya, it develops over a person, sabi niya, moral standards and values of the community. So, therefore, this is your conscience. So, paano po ba yan na-apply, ma'am? Diba? Paano po ba na-apply yung psychodynamic theory? Okay. For example, okay, ikaw to. Again, you will always remember, kung nakita yung picture na to, ikaw to, yan ang ego mo. Ikaw yan, reality, ikaw yan. Okay. Eto si id, diba? Yan si id.
Ito si id, yan yung may sungay. Ito si superego. For example, okay, ang paninindigan mo talaga is, papasa ako sa subject na to ng matiwasay, tama lahat ng ginagawa ko ng walang pandadaya. Okay. Kaso habang ganun ang ginagawa mo, napapansin mo, hindi mo nakukuha yung goal mo. Yung pinaka-goal mo is pumasa ka talaga sa subject na to. Sino ang nagsasabi nun? Si Id, sabi niya. Kuhanin mo yung desire mo. Ano ba yung desire mo? Pumasa ng subject na to. Yun ang gusto mo Pumasa ka ng subject na to. Okay. Si ego mo, ito yung deciding principle mo or parang pride mo. Papasa ako, pero gagawin ko yung tama. Anong sinasabi ni Id? Bumabagsak ka na, mangopya ka na, gumawa ka na ng mga cheating mo. Yun si Id. Yun ang nagtutulak sa'yo na gumawa ng kung ano, maabot mo kung ano ang desire mo. Yun si Id. Kasi nga yun yung unconscious na parang sinasabi or bumubulong sa utak mo na gawin mo na. Ito naman talaga gusto mo, di ba? Kasi nga instinctual drives yan, yung mga instinct, yung mga motive, desire. Okay. Papasok niyan sa superego. Sabihin naman ng superego mo, okay, wag. Pag ginawa mo yon, mali. Pangit na yung magiging image mo. Pag ginawa mo yon, ang dinadaya mo yung sarili mo. So, saan papasok si ego niyan? Ito na yung deciding principle. Sino susundan mo? Sino susundan mo? Si id ba o si superego? Superego. Oh. Madalas, syempre, yung mga normal thinking person, okay, yung mga normal thinking person, syempre, pakikinggan nila si superego. Pero kapag may sakit sila sa utak, or parang meron silang, there's something wrong in their psychodynamic or psychoanalytic id, ego, and superego, kung nananaig lagi si id, ang mangyayari dyan, okay, ito yung magiging resulta kung bakit meron silang criminal behavior. Ito yung magiging resulta kung bakit makakakomit sila ng crime. Kasi kapag mas mataas itong si id, okay, mas naninindigan sa kanya si id, therefore, ayan, doon sila makakakomit ng crime. Kasi mas paninanindigan nila si id. Ibig sabihin, kaya nga sabi niya primitive part Kasi again, pag sinabi natin si id, ito yung walang control sa anong gusto niya. Basta gusto lang niya. Kayo lahat may mga desire. Tama po ba? Kayo lahat may mga instinct. Lahat kayo merong mga wants. Pero minsan yung mga wants nyo, alam nyo na imposibleng gawin. Or parang mahirap siyang gawin. Or para lang magawa mo yon is gagawa ka ng kalokohan. So, yun yung si id. So, tandaan nyo kapag nakagawa kayo ng kalokohan, ang nanaig sa inyo, si id. Yung id nyo, yung instinctual drives nyo. Pero kung kanwari, balak mo na sana gumawa ng kalokohan. Okay, syempre nag-iisip ka Kapag gagawa ka ng isang bagay, di ba pinag-iisipan mo muna? Lalo na kung kinakabahan ka or bago lang sa'yo yun. Pero kung pag gagawin mo sana isang bagay na ganito, masama, kaso na naig sa'yo yung konsensya mo, ibig sabihin, umiral super ego mo. Therefore, ang ego mo, safety pa rin yan. Okay. So, walang problema nun sa'yo. Pero kapag ang laging nananaig sa'yo is itong si id, therefore, there is a problem with you. So, ganun po siya. So, naiintindihan nyo na yan ang psychodynamic theory? Opo, ma'am. Diba? Sabi niya, in sum, sabi niya, psychodynamic theory suggests that criminal offenders are frustrated and aggravated. Diba? They are constantly drawn to past events that occurred in their early childhood. Because of negligent, unhappy, or miserable childhood, which is most often characterized by lack of love or nurturing of a criminal offender, they have a weak ego. So, for example, di ba, nung bata pa lang sila, frustrated na sila or parang deprived na sila of of love, nurture, or everything, yung mga said na yon. Therefore, anong mangyari sa kanila? Kapag ang result nun is magiging mahina ang ego nila. Okay po. So, research suggests that having a weak ego is linked with poor of absent social etiquette, immaturity, and dependence on others. So, yung mga weak ego, ito yung mga walang social etiquette. Ayan, walang respeto, ganyan. Or parang walang sinasanto. Immature. Ayan. Dependence on others, lagi lang nakadepende sa iba.
So, research further suggests that individuals with weak egos may be more likely to engage in drug abuse. Also, yung mga merong weak ego, or yung sa reality principle, ang mangyari sa kanila, more likely, if hindi man sila magko-commit ng crime, they will engage in using a drug. So, yun po siya. So, naiintindihan nyo na po ba ang psychodynamic theory niyan? Opo. Are you sure? May tanong kayo about psychodynamic theory. Kilala niyo na si id, ego and superego. Do you have any questions? Wala na? So, if wala na tayong Wala po. Okay, tapos yan kapag magkuquiz. Bagsak na naman kayo. Okay. So, next. Okay, next theory is the behavioral theory by Albert Bandura. Okay? So, let's have this one. So, behaviorism, also called as behavioral psychology. So, it refers to a psychological approach which emphasizes scientific and objective methods of investigation. So, behaviorism is a learning theory that studies observable and measurable behavioral changes which result from stimulus-response associations made by the learner. So, the theory stems from the work of Pavlov, who studied an animal behavior and was able to condition a dog to associate the ringing of a bell with the food. So, Pavlovian conditioning is known as classical conditioning. So, ang behavior, naniniwala ba kayo ng behavior is nade-develop? Yes. Diba? Nade-develop po ang behavior. If you could remember, diba? Meron tayong tinatawag na differential reinforcement theory, which is matatakan nyo yan sa mga next theories natin. Meron tayong tinatawag na differential reinforcement theory, or parang itong kay Pavlov yan. Nakikita nyo itong picture na to? Diba yung aso, merong aso na nakatrain. So, ibig sabihin, classic conditioning ang tawag yan. Dito kasi kay Pavlov yan, ang ginawa niya, gumawa siya ng study about sa mga aso. Paano natin makokontrol ang aso? Di ba alam natin yung mga aso is meron silang sariling mundo, may sarili silang pag-iisip. Pero kailan natin makokontrol yung mga aso na yan? Or bakit yung merong mga nakatrained dogs, di ba? So, ginawa ni Pavlov nun is training niya yung aso by ringing a bell. Na every time na i-ring niya yung bell, therefore kakain na siya. So, every time maririnig ng aso yan, okay? Every time na maririnig ng aso yan, therefore, anong mangyari sa kanya? Kakain siya pag nakita niya yung bell. So, napatunayan dito sa behavioral theory na ang isang behavior ng isang tao or even an animal could be developed through time. Nade-develop siya, sabi nga niya. Kung kayo, for example, behavior nyo, di ba kapag sa school, kapag nag-ring na ang bell, for example, tapos na ang recess, automatically, anong magiging behavior nyo? Babalik na kayo sa, ng mga high school kayo or senior high. Kapag nag-ring ang bell, babalik kayo sa classroom. So, sabi nga niya, behaviorism is a learning theory. Natututunan niyan. The studies observable and measurable behavioral changes which results from stimulus-response association. When we say stimulus-response, ganito siya. Meron munang isang bagay or stimulus na or parang magti-trigger sa'yo para maging ganun ang response mo. Meron munang isang bagay or stimulus para maging ganun ang response mo. For example, di ba, pag tinatawag kayo ng mga nanay nyo, di ba, or mga magulang nyo, di ba, meron silang mga nickname sa inyo? Di ba, may mga nickname sila. Pero pag minsan, pag biglang iba na ang tawag sa'yo ng nanay mo, pag binuo niya yung pangalan mo, what will you feel? Na parang kakabahan ka. Alam mo, di ba, agad-agad na galit siya. So, ganun yun. Tapos mag-iiba na yung behavior mo kasi alam mo, galit na yung isang tao. So, ganun ang behaviorism. Since in-explain niya na ang behavior ng isang tao is natututunan or nade-develop. Parang katulad lang din sa aso. Do you understand now yung behaviorism or parang nakaka-relate na kayo? Diba? Sources of behavioral problems. Ayan. Developed through learning experiences. It could be environmental experiences or the mass media. Paano ba nagkakaroon ng behavioral problems? For example, nung bata ka. Okay?
Nung bata siya, for example, basta nakita na niya yung, sabi nating victim siya ng mga child abuse. Basta nakita niyang tumunog na ang plato, okay, ibig sabihin, bubugbugin na siya. So, therefore, okay, matatandaan niya yun, magsimula ng bata siya. So, therefore, kapag tumanda na siya, okay, kahit meron na siyang ibang kasama, pag sa meron siyang nakitang plato, edi natatakot na siya. So, that is, example of behavior problems. Bakit ano bang problema doon sa plato na yon? Kasi nga, na-experience niya yan. Dati, na kapag meron na siyang narinig na plato, bubugbugin na siya. So, therefore, parang umaano yun sa utak niya na ganito yung magiging behavior niya, matatakot na siya. Kasi nga, na-experience niya yan. Or pwede rin yung mga environmental experiences. If you could remember yung sundalo, na nabarel or napatay ng kapwa police, meron siyang sakit, sabi nila, post-war, di ba? Yung galing siya sa gera, di ba? So, siyempre, yung environment niya, putukan, ganyan-ganyan. So, anong mangyari sa behavior niya? Anong mangyari sa behavior niya kapag ganun? Every time na mayroon parang aaway sa kanya or parang feeling niya may bubunot, anong isipin niya? Papatayin siya. Diba? So, ano mangyari? Magiging siyang ready. Puputok din siya ng barel. So, dahil sa ganun lagi ang na-experience niya in his environment, therefore, ang behavior niya anong mangyari? Lagi siyang ready. Lagi siyang merong hawak na patalim or so what. And then, another source of behavior problem is the mass media. Yan, syempre, kung ano yung nakikita nila sa internet. Or, diba? Or, pwedeng radyo or so whatever. Anything na nakukuha nilang information sa iba. It could be, for example, yan COVID. Sipin nyo kung hindi mo alam ang COVID, diba? Or parang dahil hindi natin nakikita, hindi nga natin na-experience, pero nalaman naman natin. Sa mass media kasi, sinasabi dito, hindi mo siya naranasan, pero nalalaman mo siya through the internet, through the use of television, radio, so what. So, COVID na lang. Okay, diba? Anong na-develop na behavior sa atin ngayon? Diba? Diba dahil nalaman natin yung COVID? Nung una pa lang, anong nangyari sa mga behavior nyo? Agad alcohol. Agad manimula. Diba? Agad, takot sila. Bakit? Kasi yun ang nalalaman nila. Tanong, dati ba lagi kang nag-alcohol? Dati ba kalabas mo nag-ilabis ka? Di po. Hindi. Pero na-develop yung ganyang behavior mo kasi nalaman mo na merong gantong nangyari through mass media. Hindi mo nga siya naranasan na ikaw nagka-COVID. Pero dahil yun ang nalalaman mo or nakikita mo sa iba, nagbabago ang behavior mo. So, yun ang nagiging sources ng ating behavior problems is either through learning experiences, nalalaman nila, na-experience nila mismo, or through environmental experiences, kung saan sino nagsusurround, and syempre through the mass media. So, yun ang dahilan kung bakit yung isang tao mag-a-act siya ng gantong way. Kasi nga, again, when we say behavioral theory, sabi nga niya, it is a learning theory, observable, which results from stimulus response. Diba may mga bata na, for example, naglalaro lang siya. Meron siyang favorite toy. Diba? Kapag inalis mo yung favorite toy na yon, nagagalit siya. Kasi pala yung favorite toy na yon, there is a sentimental value or parang kapag nasa kanya ang favorite toy na yon, mas relax siya. So again, behavioral theory, it explains na yung mga reaction ng mga tao na yan or yung mga behavior ng tao is na-develop. So kung kanwari may classmate kayo na inasar nyo lang ng konti o umiiyak na, diba? Baka nung bata siya, ganun ang na-experience niya na meron siyang traumatic experience about pang-aasar or bullying. That is why konting lang ganito na nagiging behavior niya. Siyempre, kaya natin i-apply ang behavior theory, ang tinitingnan natin dito is the unusual behavior of a person. Kung paano siya naiiba sa mga ibang tao or normal behavior. Okay na po ba tayo sa behavioral theory? Do you have any questions? Sigurado kayo? Okay. Dapat lang kung hindi nyo naintindihan, di ba, you can raise naman a question habang nagdi-discuss ako. Para kapag nagkaroon kayo ng quiz or lalo na sa ating major examination, kasi di ba, pure applications ang binibigay. Siyempre, kung hindi kayo hindi nyo maintindihan yung mismong basic idea niya, hindi nyo magiging ma-apply yung mga applications or implied questions sa mga yan.
So again, if you have any questions na gusto mong linawin, you can raise it habang nag-discuss tayo. Okay tayo? So, next. Baka naman sabihin nyo, ang hirap ng exam ni ma'am, hindi naman namin naiintindihan. Tinatanong ko naman kayo kung naiintindihan nyo, tapos hindi nyo naman sabihin kung hindi talaga naiintindihan. So, kasi kung hindi nyo naman naiintindihan, I can further explain. Next. So, the last major theory is the cognitive theory by Piaget. Okay? In recent years, okay, pag sinabi natin cognitive, what does it mean? Pag sinabi muna natin cognitive, sige nga, Jerome Mendoza. Jerome Mendoza. Ma'am? Pag sinabi natin cognitive, what does it mean? Po? Pag sinabi natin cognitive, what does it mean? Nalimutan ko, ma'am? Naglalab How po eh. about Christian John? Oh, when we say cognitive, what does it mean? You cannot hear us? Ibig sabihin ba, mahina internet mo? So, we can remove you. So, sayang naman internet mo eh. Kasi, hindi mo pala kami naririnig. So, at the count of 3, Mr. Christian John, 2, 1, if you're not listening, or kung hindi ka naman talaga hindi mo kami naririnig, so therefore, sige, remove na kita. How about Jed Ezekiel? Ma'am? Yan, di ba? Kasi kung naririnig, hindi ka kasi naka-open yung mga cameras. How about, what is the meaning of cognitive? Ano po, ma'am? What's the meaning of cognitive? Ano po? Theories attempt to understand how criminal offender perceive and mentally represent the world around them. Yun po ba, ma'am? Cognitive lang ang sinabi ko. Cognitive theory na ang explain mo. How about... Ay, sorry po, ma'am. How about Charles Kelly? Charles Kelly, alam niyo ba't ako nagtatanong? Kasi may mga gata-ugali ng estudyante. Kunwari, nandito sila sa mismong klase, pero ang totoo, naka-close ang camera, iiwan lang ang phone. So, ang ginagawa ko, syempre, magtatawag ako sa estudyante. Tapos, syempre, para malaman ko if talagang nakikinig sila, syempre, kung sila sasagot, therefore, i-remove natin, di ba? Sayang naman yung internet eh. Di ba? Ba't di natin i-remove? Di ba? Di nga tayo naririnig, di nga sumasagot eh. Charles Kelly, are you with us? O, di ba? Ma'am, ano po, ma'am? Oh, what is cognitive? What's the meaning of cognitive? Ma'am, di ko po alam. How about Paul Sikat? Ma'am, Oh, what is cognitive? ano ma'am, yung concern with the act or process of knowing, Concerned with the perceiving. act or process. How about Albert Lissing? Ma'am, Oh, what is cognitive? significant gains have been made in explaining. Binabasa mo eh. How about Ryan Ablaza? What is cognitive? Ano ma'am, yung cognitive po para po siyang yung yung memory and yung judgment. Okay. Pag sinabi natin cognitive, this is your decision making or perception about something. Ito yung pag-iisip mo. Okay? So in recent years, significant gains have been made in explaining criminal behavior within the cognitive theory framework. So in this theory, psychologists focus on mental processes of individuals. So cognitive theories attempt to understand how criminal offenders perceive and mentally represent the world around them. So sa cognitive theory, kaya pag-uusapan natin paano mag-isip ang isang kriminal or isang tao. Ito yung in-explain niya. So in this theory, we will try to understand how does a person or how does a criminal will
percept or paano yung tingin niya into a crime. O bakit yung naging dahilan niya or anong nag-cause sa kanya? Bakit iisipin niya na okay lang mag-commit ng crime? So, there are stages of reasoning. Diba? We have 6 stages. Stage 1, it is concerned about your obedience and punishment. So, pag stage 1, sa reasoning natin, masunurin ka muna and takot ka pa sa punishment. Stage 2, okay, it is characterized by individualism, instrumentalism, and exchange. Ito na yung gusto mo na meron kang sarili. Meron kang paninindigan. Ganyan. Or meron ka na, nakikita mo na meron kang, may sarili kang personalidad. Sa stage 3 naman, the individual recognizes that he or she is now a member of society. Na kahit may sarili ka, dito sa stage 3 na to, alam mong may karapatan ka sa society, alam mong merong essence ang presensya mo dito. Next, in stage 4 naman, the premise is based on law and order. Ito na yung legal matters. Okay? Usually, in stage 4, ito na yung malalaman mo na yung mga legal matters around the society. And stage 5, this is the social contract or ano yung paninindigan mo within the government or yung ito yung tawag dito, tungkulin mo as a member of the community. And the last one is your principled conscience. Okay, ito na yung nade-develop as you mature. Okay, yung mga stages na to, natututunan yan as you age. As you develop your age. So, stage 1, syempre, obedience and punishment. Ito yung bata ka pa. Diba? As ang sinusundan mo lang is mga magulang mo or guardian mo or whatsoever. And then, yung stage 2 na to, ito na siguro yung mga, kapag malapit ka na, mga chikiting ka na, yung mga 10, 11, 12, yan, ganyan. Kasi dyan, nakikita mo na meron ka ng sariling gusto. Diba? Ito na yung style mo, ito na yung way of ganito mo, that is stage 2. So, yung sa stage 3, ayan, ganap ka ng teenager dyan, wherein nakikita mo na meron ka ng, isa ka ng member ng society kasi ang mundo mo hindi na lang iikot sa bahay nyo, sa school nyo. Ito na yung nakikipag-participate ka na outside with your comfort zone. Ito na yung within your society. And then as you grow, diba, yung ages mo, sa stage 4 naman, ayan, syempre, katulad yan, nandito na kayo sa age na to. Ayan. Siguro ng mga bandang high school kayo, ganyan. Nalalaman nyo na yung mga law and order. Diba? May mga batas na kayong pinag-aaralan. Therefore, yung actions mo is nakabase na kung ano na yung batas. And then, therefore, stage 5, we have the social contract. Ayan, kayo din, nasa age na rin kayo ng ganito. Na as a member of the community, ito yung mga dapat mong gawin. Ito yung mga responsibilities mo as a member of the community. And as you grow old pa, okay, lahat ng yan, okay, magkakaroon ka ng tinatawag nating principled conscience or yung ating morally upright belongings or parang thinking. Okay po. So, that is stages of reasoning or yung pag-iisip mo kung paano na-develop ang pag-iisip mo. So, again, when we say cognitive theory, it explains on how does a person will, or they attempt to understand or how can we understand the thinking and perceiving of a criminal behavior. Nakita niyo ba yung sa mismong canvas? Meron doon yung Ted Bundy tapes. Or, naglagay ako ng video doon about our psychological theories. So, I prefer, okay po, please, after this discussion, watch the Ted Bundy tapes sa YouTube. Diba? Or if meron kayo nanonood ba kayo ng mga Criminal Minds? Ganyan. Kayo, dahil first year pa lang kayo, diba? I advise you to watch more on those type of movies, documentaries, or so what. Yung mga Criminal Minds, Lucifer, pwede rin siya kasi it develops. Madaming mga TV shows or even sa mga Netflix, YouTube, or so what, na nagbibigay sila ng info about our criminal behavior. Kasi alam nyo, ang pinakamagandang asset na meron ang isang criminologist, okay, is yung naiintindihan niya kung paano mag-isip ang ibang tao. Diba nga, sabi ko nga sa inyo, as much as possible yan, mag-iiba na ang thinking nyo sa ibang tao. Diba? Hindi na kayong katulad ng, magsimula na nag-aral kayo ng crime, hindi na kayo katulad ng mga ibang tao na judgmental. Na bakit naging ganun ang desisyon ng korte, bakit naging desisyon ng ganito, bakit hindi siya pinarusahan. Kasi alam natin, pinag-aaralan natin sa CRIM,
there are certain reasons. Diba? So, kunwari, K-pop kayo or mga K-drama naman kayo, yan. Madami namang, madaming mga K-drama na related sa crime. At ang maganda doon, alam nyo, natututunan nyo yung mga different behavior of a criminal. Tapos, nag-iiba yung thinking mo. Recently, yung pinanood ko yung Flower of Evil. Okay? Doon naman is mga psychopaths. So, meron din kayo subject na human behavior kasi. Okay? Nung pag-aaralan nyo yung mga different behavior ng mga criminal. So, isa doon yung pagiging psychopath. So, doon, merong dalawang tao. Yung isa, falsely accused siya na psychopath siya na namana daw niya sa tatay niya. Ganito kasi story ng Flower of Evil. Bigyan ko yun kasi ganito naman ang ating subject. So, ang Flower of Evil, ganito siya. Yung tatay niya, psychopath. Pag sinabi nating psychopath ang isang tao, wala siyang conscience. Okay? Pag sinabing psychopath, wala siyang conscience, wala siyang nararamdaman ni anong guilt kapag ginawa niya. Ang satisfaction niya or yung gratification niya or para maranasan niya yung pagiging masaya is to kill a person. Ganun ang mga psychopath, wala silang nararamdaman na guilt or conscience. So, ganun yung tatay niya. And then therefore, marami siyang usually yung mga serial murderers or serial killers, psychopath ang tawag sa kanila. Okay, meron silang psychopath behavior. Ang nangyari, na falsely accused siya na siya yung accomplice. Pag sinabi nating accomplice, parang kasama ng tatay niya na gumagawa ng mga serial murders. So, he was falsely accused, yung pinakabita doon. And then, not knowing, okay, kung titignan mo talaga dun sa story noon, yung mismong bata na yon na falsely accused na sinasabi kasi namana niya yung ugali ng tatay nila, and ang tawag doon, psychopath din daw siya. Okay. Ang na-develop dun sa bata, alam nyo, sa behavioral niya, nagkaroon siya ng problema sa behavior niya. Tinanggap lang niya yung sinasabi ng ibang tao na ganun nga siya, psychopath siya. Pero ang totoo, hindi siya psychopath. Siya ay isang avoidant type, meron siyang avoidant type of personality. Okay? Meron siyang ugali na avoidant type personality disorder, wherein takot lang siya mag-trust sa ibang tao kasi ang iniisip niya, gagawan siya ng masama. Kasi kung panoorin niyo talaga yon, maiintindihan niyo yung pagkakaiba ng utak ng psychopath, avoidant personality, and a failure man. Ganun siya. So, meron kasi yung treatment ng tao sa'yo, okay? Meron po yung magiging impact sa utak niyo as you develop, lalo na kung bata pa kayo, tas ganito ang nararanasan nyo. Pati hindi nyo tingnan yung mga ibang tao. Bakit sila, ang tali-talino niya, sabi niya. Or bakit, okay naman yan, normal siya, pero habang tumagal, dahil dun sa work niya, dahil dun sa ganito niya, naranasan niya, nag-iiba yung thinking nila, nasisiraan sila ng ulo. Kasi ito yung mga na-explain niya. So again, I advise you to please watch yung sa YouTube, yung Ted Bundy tips, or even maghanap kayo ng mga dramas or even yung mga documentaries about criminal minds. Kasi it will help you a lot. Not only in this subject, but in your future subject. Kasi kapag pinapanood niyo yung mga ganyang series or documentaries, yung thinking nyo, nag-iiba. Kasi mas naiintindihan nyo na. Again, we are applying today's is yung positivist. Wherein, we tend to understand the criminals. Why do they commit the crimes? Para malaman natin yung causes. Naiintindihan po ba? Opo. Wow, ma'am. Opo, ma'am. Okay? Yes. So, manood kayo ng mga ganong klaseng ng mga documentaries. Tapos, tingnan nyo man, maa-apply nyo yan. Hindi lang sa subject na to, but most of your subjects that explains about the criminal behavior. So, umpisa pa lang naman to, first year pa lang kayo. So, habang first year pa lang kayo, I advise you to please watch those type of series or what. Then, other German psychological theories. So, tapos na tayo sa ating tatlo. We have, diba? Tapos na tayo sa tatlo. Ano nga yung isa? Psychodynamic. And then, the second one is the behavioral. And the last one is the cognitive. And now, we have down to the two. We have two other German psychological theories. The personality theory and intelligence theory. So, personality theory by EYSENCK. Okay? Personality can be defined as something that make us what we are and also that which make us different from others.
Do you have your own personality? Opo. Ha? Para-pareho ba tayo ng personality? Hindi po. Hindi po. Again, sabi nga niya, personality is defined as something make us what different from the others. So, ibig sabihin, ito yung distinction mo from the others. So, the psychological concept of personality has been defined as stable patterns of your behaviors. Pag sinabi natin stable patterns of your behavior, this is your own identity. Eto gato ugali niyan. Di ba, nakikilala mo isang tao kasi sa ugali niya? So, yun yung personality niya. So, thoughts or actions that distinguish from one person from the other. Hindi naman magiging ganun ang ugali niya or hindi mo alam na ganun ang pagkakilanlan niya if hindi yan stable or hindi pa ulit-ulit. Diba? Unless meron kang sakit, personality disorder. So, kasama yun sa psychopath or yung mga sinasabi ko kanina. So, the term personality is generally used to refer to relatively stable characteristics of a person that makes their behavior consistent across situations. But many other definitions are possible depending on the approach being taken. So, pag meron yung mga personality natin yan, again, they are just repetitive or parang ulit-ulit, relatively stable, or consistent. Kasi nga, again, hindi yan magiging personality if hindi yan paulit-ulit or parang paiba-iba. Kapag ang personality mo is paiba-iba, therefore, meron kang split type personality disorder. Or yung, alam niyo yung, napanood niyo ba yung movie na Split? Oo. Can you, do you, tawag dito? Did you watch the movie Split? Hindi po, ma'am. Mamaya pakita ko sa inyo sa YouTube. So, Hans EYSENCK, so put a forward theory of criminal behavior based on a very earlier device in which he continued to develop throughout his career. So, si Hans EYSENCK po, ang merong nag-start ng personality theory. Meron tayong 13 different types of personality disorder. Baka nga kayo meron eh. So, kapag siguro sa second year nyo, meron kayong subject na human behavior, mapag-aaralan nyo yung mga different personality ng isang tao. And then, we have the last one, ayan, intelligence as a factor in criminality. So, the classic studies of the Juk and Kalikak families were among the first to show that feeble-mindedness or low intelligence can be inherited, transferred from one generation to the next. Diba, napag-aralan naman natin yan kay Martin Kalikak, yung napangasawa niya na feeble-minded. Yung mga naging offspring niya doon is naging feeble-minded din. So, numerous tests were also conducted that led to development of the use of IQ tests as testing procedure for offenders. So, the very first result seems to confirm that offenders had low mental abilities and they were found to be mentally impaired. So, pinag-aralan nila yung utak, kapag daw low IQ ka, madalas nakakagawa daw sila ng crime. Kasi daw, okay, ito, tandaan nyo kapag low IQ, okay, most of the time, sila daw yung gumagawa ng crime. Kasi nga, hindi pa develop yung rational thinking nila. Diba? Hindi pa much develop yung on how they perceive things. So, therefore, mas malaki yung chance nila na mag-commit ng crime, yung mga low IQ. Pero, alam nyo ba, na yung mga most dangerous type of criminal has the highest IQ. Okay. Most dangerous. Okay, has the highest IQ, yung mga sobrang talino. Sila po ang merong tinatawag natin, ano lang sila, konti, pero sila po yung pinaka most dangerous type of criminal na meron tayo. Bakit? Kasi masyado silang matalino. They are capable of doing anything because of what they think. Ibig sabihin, kaya nilang, kaya nilang mag-escape, kaya nilang gumawa ng paraan. Kaya sabi nga nila, kapag low IQ, madalas silang gumagawa ng crime, pero ang most dangerous naman is yung mga high IQ. So, tingnan nyo, anong gusto nyo? Low IQ kayo, high IQ? Average na lang, no? So, kayo yung average. So, Alfred Binet, okay? A French psychologist who developed the first IQ test, si Alfred Binet. So, the test measured the capacity of individual children to perform tasks or to solve problems in relation to the average capacity of their peers. So, yun lang. So, papakita ko sa inyo ngayon yung gusto kong panoorin nyo sa YouTube. So, I will just stop this recording right now.